Hello, good day. This is Josh Lawrence from Jeveria Enterprise. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gawing commercial van itong KT na amateur. Ayan. Tignan mo siya, is 144 to 148, 430 to 440 lang yung pwede nyong matype. So, para makatype kayo ng 136 to 174 is may gagawin tayong technique para magawa natin to. Una, off natin yung radio. Ayan. Off natin. Then, hold yung function. Then, hold yung on. Yan. Bali, may lalabas na password. Yan. Password. Then, itatype nyo yung 100120. Ayan. Lalabas yung 130 to 179. Kita nyo ba? Yan. Itatype nyo naman is 136 to 174. 136 to 174. Yan. Ngayon, lalabas yung 400 to 520. Ita-type nyo yung 400 to 480. 400, 480. Yan. Ngayon, pwede nyo na siyang i-type yung 136. 500. Ayan. Para maka-commercial van na kayo. Ayan. Okay na siya. Thank you. Subscribe to our channel.